Hi! This is Chibi.me. Sa video ito, isi-share po namin ang basic polymer clay tools at ilang mga tips. Umpisahan natin sa WORKSPACE. Kailangang malinis ang mga kamay at ang gawaan bago humawak ng clay dahil madali itong kapitin ng dumi at mga alikabok. Karaniwang ginagamit ang makinis na surface katulad ng glass o salamin para hindi dumikit ang clay. Pero dahil sa pawisin ng aking kamay, gumagamit ako ng papel. Gamitin niyo lang din ang mga bagay kung saan kayo mas komportable. Isunod naman natin ang polymer clay. Ang tawag din dito ay oven baked clays dahil kailangan itong mainitan o maibake para tumigas. Tag 125 grams ang nasa pack sa sample sa videos na ito. At ito ay mga local clays na nabili namin sa online stores. Meron din itong iba't ibang kulay. Kapag nabuksan na namin ang isang pack, nilalagay namin ito sa ziplock o resealable plastic para hindi siya ma-expose sa alikabok. Ganito naman ang itsura niya kapag kinokondisyon. Next, cutter blade. Exacto knife or craft knife ang ginagamit namin para sa mga maliliit na clays na kailangan hiwain. At gumagamit naman kami ng cutter blade para sa mga mas malalawak or mas mahaba. Pwede rin magkalas ng cutter para makuha ang blade nito. Sa mga hindi alam kung paano ito i-disassemble, sundan niyo lang yung nasa video. Ingat lang sa paggamit ng cutter blade dahil mahirap itong i-handle. Lalo pa kung may mga kasama kayong bata. Pwede itong mabili sa kahit anong bookstores gaya ng Pandayan or National at pwede rin makabili online. Subukan naman natin maghiwa ng clay gamit ang mga ito. Sunod naman ang dating tool. Ginagamit ito para sa mga detalye. At meron din itong iba't ibang size. Karaniwan din ginagamit ang tools na to sa mga nagne-nail art. At mabibili din ito online. Subukan din natin ito para makita nyo ang pinagkaiba ng mga sukat nila.
Next, needle tool. Siyempre, pwedeng gumamit ng karayom. Pero ang ginagamit namin para dito ay safety pins na merong iba't ibang sizes. Depende kung saan mo gagamitin. Pwede rin gamitin ang lumang pimple extractor. At gamitin ang kabilang dulo bilang smile maker. Pwede rin kayong gumamit ng ibang items na sa tingin ninyo makakatulong sa clay projects ninyo. Gaya ng nabili namin sa surplus. Pambutas talaga siya ng leather. At madalas namin itong gamitin sa clay projects namin. Ito naman yung mga sample ng details na pwede nyong gawin gamit ang needle tools na ito. Pwede kang gumawa ng linya, tuldok, or broken lines, pati na rin ang texture ng damo or balahibo ng mga hayop. Ganito naman gamitin ang smile maker. Lagyan natin ng eyes para talagang nakasmile. Sunod naman ang rolling pin. Gamit din ito ng mga baker. Ang nabili naming pin ay may 2 pairs ng ring with different sizes. Isang makapal at isang manipis. Ito ang magsisilbing guide ng pin para sa kapal ng clay. Bago gumamit ng rolling pin, i-flat mo na rin ng clay para hindi ka na mahirapan sa paggamit nito. Kapag walang gamit na guide, maaaring hindi pantay ang resulta ng clay. Kaya nito. Ngayon, itry naman natin pagkumparahin ang manipis at ang makapal na guide para makita ninyo yung diferensya ng sizes.
Kung wala pa po sa budget ang ganitong klase ng theme, maaari din gamitin ang dating tool or lapis. Pwede rin naman ng baso. Para sa guides, pwedeng gumamit ng popsicle sticks, magdagdag lamang ng magdagdag kung gusto mo pa na mas makapal or magbawas kung gusto mo ng mas manipis. Kung gusto mo naman ng mas manipis pa sa popsicle sticks, pwede kang gumamit ng cards. Next, oven. Micromatic electric oven ang gamit namin. Wag na wag po kayong gagamit ng microwave oven. Meron na po itong kasamang tray. At meron po siyang 3 knobs for temperature, function, at timer. Sa pag-setup ng tray, nagpapatong kami ng tiles sa ibabaw nito. At pagkatapos, naglalagay kami ng 4 hanggang 6 na piraso ng paper towel or tissue paper bago ilagay ang chibi or item. Sa ibabaw naman, nilalagay namin ang foil na naka-dome para hindi direkta ang init ng oven sa item. Basahin ang baking instructions base sa packaging ng inyong clay. Kung wala pong nakasulat sa nabili ninyo, maaari kayong magtanong sa seller. Sineset namin ang temperature sa 130 degrees Celsius. At sa function naman, ang pinipili namin ay yung umiinit ang itaas at ibaba. Sa timer naman, sineset ko na siya sa 40 minutes. At kapag bumaba na to sa 32 minutes, doon na ako nagsasalang ng clay. 5 to 8 minutes kasi yung ginagamit ko para sa preheat ng oven at 30 minutes naman para sa baking time. At yun lamang po para sa basic polymer clay tools plus tips. Kung meron po kayong questions, tips, and suggestions, pwede po kayong mag-comment and please like and subscribe na rin po. Keep safe everyone and thank you for watching. See you on our next video. Bye-bye!